everyone, nandito po tayo ngayon sa Bugawan, Bayawas. Okay, kasama ko po ngayon ang mga taga Bayangbang. Hello naman guys. Hello. Hello. Idol. Hello po. So ano po ang point dito? Nag-udyok sa inyo para pumunta po dito, guys. Sa ganda lang ng View? Okay, siguro i-recommend ko lang kuya kasi dyan sa channel ko, mayroon po akong na-vlog dyan sa may bandang ibaba. Yan po. Ang tawag po dyan, Bugawan, Menipos. Makakarin po kayo dyan sa baba, mas mag-enjoy po kayo. Guys? So, salamat at nagkita-kita po tayo. And guys, Kaya isa asawa ko. wow! So, from Bayangbang po kayo lahat, kuya? Bayangbang. From Bayangbang. Saan po sa Bayangbang? Zone 6. Zone 6. Okay, so kung gusto niyo po na mas nakaka-challenge kasi dyan okay, puntahan po niyo yung na-vlog kong Menipos dyan. Mas okay dyan. May dala-dala kayong mga pagkain o kayong mga jowa natin. Kaya so ayan guys, first time niyo po dito? Ayan guys. So kita-kita tayo muli sa aking vlog guys. Bye-bye! Bye-bye! Jowa mo kuya? Oh. Salamat ate! Pa-subscribe po! Ayan, thank you po, bye-bye! See you again next sa aking vlog guys! Paalam!